Lapit na tayo kay tatay. Bali, ibibigay ko lang naman yung ano, tasa at saka kape. Mahilig magkape yun si tatay. Ay, yung tasa kasi nun, ano na eh, sobrang luma na. Palitan natin. Sana matuwa siya. Abot tayo ng traffic. Malapit na tayo.
Punta tayo Intramuros guys. Tingnan mo itong mga bikers na to. Welcome to Intramuros. Bigyan natin si tatay ng bagong tasa at saka konting mga kape. Daming bikers ngayon ah.
So guys, malapit na tayo kay tatay. Si tatay nandun. Ito yung bibigyan natin kay tatay. Tasa. Saka konting kape. Ayan o. Abot na natin. Teka lang. Ay, ito na yung tasa. Tsaka kape. Thank you. Sige tay. Sana, palitan mo na to. Kompleto na yan. Oh, sige. Oo, ito. Lumang-luma na to eh. Oh, sige. Thank you. Sige tay.